ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Malaking hamon para sa isang ina ang magpalaki ng isang batang may espesyal na pangangailangan. May mga pagkakataong hindi nila naiiwasang makipag-away o makipagsagutan. Tuwing nakakatagpo sila ng mga taong hindi pa lubusang naunawaan, ang mga taong nangangailangan ng espesyal na atensyon at pagmamahal. Ngunit sa kabila ng mga pagsubok, kakaibang saya pa rin ang dulot ng isang masaya at inosenteng ngiti sa inang nagpapakatatag para sa marami pa niyang laban sa buhay. Sa kwento na pinadala ng sender natin ngayong araw ay paano kaya niya malalampasan ang mga pagsubok na pinagdaanan niya bilang isang ina ng batang may autism at makatagpo pa kaya siya ng lalaking tatanggap sa kanilang mag-ina. Pakinggan ang kwento ni Adela dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo, Papa Dudut. Ako po si Adela. Nagsimula po ang kwento ko noong 32 years old pa lamang ako. Noong time na yon ay accounting staff po ako sa isang kumpanya. Hindi ko na lamang po babanggitin ang pangalan kasi wala na po ako ngayon doon. Pinalaki po ako ng tatay ko na isang single dad. Iniwan kami ng nanay namin sa kanya noong 5 years old pa lamang ako. 5 kaming magkakapatid at ako ang pangalawa. Yung panganay namin ay nagtatrabaho sa Thailand at teacher siya roon. Ako naman ay nakatira noon sa bahay ng stepmom ko na si Tita Des. Kasama ko roon ang mga nakababata ko pang kapatid. May kaya si Tita Des. Mataas ang posisyon niya sa kumpanyang pinagtatrabahuhan nila ni Papa. Si Papa naman ay management consultant. Yung bahay namin dati ibinenta na lamang ni Papa. At yung pinagbentahan ay nilagay niya sa savings account naming magkakapatid. Papadudot dahil lumaki ako sa komportableng buhay, nahilig ako sa mga party. Hindi rin ako nakipag-boyfriend noon kasi puro hookups lamang ang gusto ko. Takot ako noon sa commitment at wala rin akong plano na magkaroon ng pamilya pagdating ng araw. Nakakahiyaman pong sabihin pero napaka-wild ko po noon. Nasubukan ko nang makipagtalik sa 2 lalaki. At every week ay iba-iba yung mga nakakasama kong lumabas. Alam yon lahat ni Papa pero hinayaan niya lamang ako dahil adult na raw naman ako. At alam ko na raw kung ano ang ginagawa ko. Hindi naman siya nagkukulang sa mga paalala pero sadyang matigas lang ang ulo ko ng time na yon. Matagal-tagal akong hindi nakapag-party at sumama sa iba't ibang lalaki noong naoperahan ako dahil sa appendicitis. Bumaba rin noon ang self-esteem ko nung nagkaroon ako ng malaking peklat dahil sa operasyon. Mga ilang buwan din na hindi ako sumasama sa mga kaibigan ko. Until one night, Papa Dudut, hindi ako nakatanggi sa imbitasyon ng best friend kong si Yuna. Nasa bar kami noon at may nakilala akong lalaki, si Arwin. As usual ay lumabas po kami pero imbes na sa hotel kami pumunta, nagulat po ako nang doon niya ako dinala sa bahay niya. Talaga? Sa bahay ka niya dinala? Shucks! Napakahaba talaga ng hair mo, bakla! Mahaba talaga.
Pati yung ano. Ang swerte mo naman. Sana tinawagan mo ko para nakijoin ako sa inyo. Gaga, may rule tayo, di ba? Na bawal mag-share ng kalandian. Hindi ko naman yung nakakalimutan. Di ka talaga mabiro. Kasi mukhang bet na bet mo yung guy na kasama mo last night. So, how's the performance? It's a 10. At alam mo ba, siya pa lang yung pinakamabait na nakaduko. Talaga? Paano mo naman nasabi? Pinagluto lang naman ako at hinatid pa pauwi. Nagbahatid ka sa bahay nyo? Syempre hindi. Hindi siya exempted sa rules ko pagdating sa one night stand thingy ko, no? Hindi ko pa rin binigay sa kanya yung totoo kong pangalan. Sabi ko, Ella yung pangalan ko. Saan ka nagbahatid? Sa mall ako nagpahatid. Nagdahilan na lang ako na may kailangan pang bilhin bago umuwi. Gusto pa nga niya ako samahan eh. Sana nagpasama ka. Nagdahilan nga lang, di ba? Saka hanggang doon na lang talaga yung oras namin na magkasama. Sayang naman. Sana tinodo mo na. Kinilala mo na dapat. Tapos aabot kami sa talking stage. At sunod nun, manliligaw na siya. At yun yung pinakaayaw ko mangyari eh. Maglalaro na kami ng mahal-mahalan. Yak! Kadiri naman yung ganun. Makayak naman to. Allergic ka lang talaga sa commitment kaya ka ganyan. Ay, sa ginagawa mo, baka inuugat ka na wala ka pa ring boyfriend. Hindi lahat ng babae kailangan ng boyfriend. Mas masaya ako na ganito kalaya. Uy, pero aminin mo, kinakabahan ka rin after ng encounter mo sa mga lalaki mo. Kasi, what if may sakit sila at nahawaan ka? Kaya dapat, magkaroon ka na ng isa sa mga nakasama mo dati. Or pwedeng maghanap ka ng bago. Gawin mong FOBO. Parang ang boring naman nun. Isa lang talaga. Baka madali kaming magkasawaan sa isa't isa. Ang sabihin mo, hindi ka lang talaga kontento sa iisang lalaki. Naku ha? Baka kasing luwang na ng wristband yan. Hoy, grabe! Napaka-OA naman nun. Pero seryoso, wala pa ba tayong planong magtino? I mean, baka kasi kung kailan natin maisipang magkaanak, saka naman hindi na pwede. Alam mo naman tayong mga babae, dumarating sa menopausal stage. Ayoko pang magkaanak. Parang hindi pa kasi talaga ako ready sa ganung responsibilidad. Saka alam mo naman yung sweldo ko, sarili ko pa lang yung kayang buhayin. 18,000 monthly, hindi pa pwede sa may anak. Gets naman kita, lalo na dito tayo nakatira sa city. Mas mataas ang cost of living. Kung nasa 30k siguro yung sweldo, carry na. 30k? Paano yung rent at utility bills? Konti lang matitira sa 30k after mag-grocery. Ay, oo na, huwag ka na lang mag-anak. Lumandi ka na lang. Papadudot sa lahat ng lalaking naka one night stand ko ay si Arwin pa lang ang nagustuhan ko ang personality. Kahit na isang gabi lang kaming nagkasama, naramdaman ko na iba siya. Parang mas naging interesado pa nga siya noon sa mga hilig ko at ibang mga bagay tungkol sa akin kesa sa sex. Kahit na yun naman talaga ang rason kung bakit ako sumama sa kanya. Pero kahit mabait siya, gwapo at gentleman, hindi pa rin siya exempted sa mga rules ko pagdating sa one night stand. Sa mga sumunod na araw, pinagsisihan ko na hindi ko man lang naitanong ang buong pangalan ni Arwin para na-stalk ko man lang siya sa Facebook. Para sana kapag naisipan ko pang makipagkilala sa kanya ay madali na lang sa akin. Pero inunahan din ako ng takot noon. Sa unang tingin ko pa lamang kasi kay Arwin ay para siyang yung lalaki na date to marry. Iba lang yung case namin kasi hindi naman matatawag na date yon. Feeling ko kasi noon ay parang mawawala na yung excitement sa buhay ko kapag committed na ako. Kaya hindi talaga ako sumugal sa isang relasyon. After 2 months, saka ko lang na-realize na si Arwin na pala yung huli kong naka one night stand. Hindi na kasi ako nakakalabas-labas noong nabisi na ako sa trabaho at nagkasakit pa. Kaya nawala na ako ng pagkakataong maglakwat siya. Hanggang isang araw, may napansin sa akin
ang kaibigan kong si Yuna, Papa Dudut. Ang sarap, shucks. Ay, nagsisisi ako na isang cheeseburger lang binili ko. Hoy, ba't ang takaw mo yata ngayon? Para namang first time mong makatikim ng cheeseburger. Nagugutom kasi ko, tsaka natatakam ako dun sa amoy ng patty. Parang gusto ko tuloy umorder nito para sa merienda mamaya. Tapos may kasamang mainit-init na fries na isasawsaw ko sa ice cream. Ay, parang ayoko na magtrabaho. Gusto ko na lang kumain ng kumain. Mas gusto ko yung fries. Di kasi ako mahilig sa burger. Uy, mag-share ka mamaya ah. Uy, ano ka ba? Sa akin lang yun. Kulang pa yun sa akin eh. Bakit ba kasi gutom na gutom ka, girl? Hindi ka ba kumain kanina bago pumasok sa trabaho? Kumain naman. Pero nagugutom talaga ako eh. Kulang yung kinain ko kanina. Grabe ha, naninibago ako sa'yo. Kahit naman ako. Hindi ko nga alam kung bakit bigla akong tumakaw ng ganito. Siguro dahil sa stress sa work natin. Hindi na kasi tayo nakakapagwalwal. Inom kaya tayo mamaya? Sige, tara. Pero konti lang ha. May pasok pa tayo bukas. Joke lang. Ayokong uminom ng bitin. Sa weekend na lang. Okay, sabi mo eh. Wala rin naman ako sa mood uminom. Parang mas gusto ko matulog mamaya pag uwi ko. Wow! Ikaw ba talaga yan? Parang ibang Adela ata ang kaharap ko. Sana lang hindi ka sinasapian ng mabuting kaluluwa. Para kang tanga dyan. Kung ano-ano sinasabi mo. Kasi nga nakakagulat na ayaw mong lumabas. Nasanay kasi ako sa Adela na mahilig pumarty. At saka alam mo na. Tapos isipin mo, 2 buwan ka ng ganyan. Kaya nahihiwagaan na talaga ako sa'yo. Wag mo na lang kasi kung pansinin. Kahit tumataba ka na. Ha? Uy, hindi ako nagbibiro ha. Nagkakalaman ka na talaga. Tignan mo yung pisngi mo. Oh, pati ang braso mo. Yung totoo, kailan yung huling beses na nanalamin ka? Kasi sa pagkakaalam ko, sa ating dalawa, ikaw yung masyadong self-conscious. My gosh! Oo nga! Hindi pwede to. Kailangan ko magpapayat. Mag-gym ka. Jim, paano sobrang busy natin? Girl, may weekend naman. Ayoko. Sa bahay na lang ako mag-workout. Plano mo bang magmukmok? Oh, grabe! Hindi talaga ikaw yan. Bakit ba kasi ang kulit mo? Kanina ka pa ah. Hala siya? Napikon ka na dun sa sinabi ko? Nakakainis ka kasi. Kung napapangitan ka sa akin, diretsuhin mo na lang. Uy girl, hindi na ba uso ang joke sa'yo? Ganito rin naman tayo dati ha. Bakit parang bigla kang naging sensitive dyan? Babalik na ako sa table ko. Wala na akong gana kumain. Tsusera ka? Naubos mo na nga eh. Hoy! Parang tanga naman to. Sorry na. Sorry kung na-offend kita sa mga nasabi ko. Hindi ko talaga alam na ma-offend ka ron. Nasanay lang kasi ako sa biruan natin. Kaya pasensya ka na. Sige na, hayaan na natin yun. Pero gusto ko na talaga bumalik sa table ko. O sige, basta okay tayo ha. Oo naman. Pasensya ka na rin. Nadala lang ako ng inis ko kanina. Papa Dudut, hindi ko alam kung bakit gano'n na lamang ang inasal ko sa kaibigan kong si Yuna. Hindi naman ako gano'n ka-sensitive noon sa kahit ano pang sinasabi niya. Nasasakyan ko pa ang mga biro niya pero noong time na yon, hindi ko maintindihan ang sarili ko. Mabuti na lang at likas na mabait si Yuna kaya nilawakan na lamang niya ang pangunawa niya pagdating sa akin. Pero pag uwi ko noon sa bahay, napag-isip-isip ko ang mga sinabi ni Yuna. Habang nasa kwarto ako noon at nakaharap sa malaking salamin, saka ko lang napagtanto na totoo nga ang mga sinabi ni Yuna. Tumataba na ako, pinisil-pisil ko ang braso ko na ayaw kong tumaba noon. Pero sa pagkakataong yun ay wala na akong magawa dahil nandun na yon. Medyo nagkaka-double chin na rin ako. Kaya inatake na naman ako ng insecurities ko sa sarili ko dahil sa pagbabagong yon ang katawan ko. Pwede naman ako mag-gym o kaya ay maglaan ng oras para mag-workout araw-araw. Pwede rin akong mag-diet pero ewan ko ba, Papa Dudut. Wala akong ka-interes na gawin yon.
Na-insecure ako sa itsura ko pero nawalan din ako ng gana sa mga ginagawa ko noon para ma-maintain ang magandang katawan. At sa pag-iisip ko po noon, bigla na lang akong namutla nang may isa pa akong napagtanto, Papa Dudut. Grabe ang kaba ko. Nang ma-realize kong 2 buwan na pala akong hindi dinadatnan, Papa Dudut. Papa Dudut, anemic ako at aware din ako na meron akong PCOS. Nalaman ko yon noong nagpa-check up ako bago pa man maoperahan dahil sa appendicitis. Kaya normal na sa akin ang ma-delay ang period ko. Isa pa ay nagpipills din ako pero after ng operasyon ay hindi na ako nakapag-take noon. Isa pa, Papa Dudut, nang maalala ko kung gaano kami kapusok ni Arwin. Nang gabing may nangyari sa amin ay bigla akong na-paranoid. Hindi ko kasi maalala kung gumamit ba siya ng proteksyon o hindi noong time na yon. Inis na inis ako sa sarili ko dahil hindi ko nagawang maging responsable sa huling beses na lumandi ako. Alam ko na dapat ang gagawin ko pero dahil sa sweetness at kabutihang ipinakita noon sa akin ni Arwin ay parang nalunod na lamang ako sa presensya niya. Parang nawala na lang noon lahat ng mga bagay na inaalala ko. At na-realize ko lang na nangyari pala yon sa akin kung kailan ilang buwan na mula nang may mangyari sa amin. Posibleng buntis ako, Papa Dudut. Kaya naman nagpiti ako kaagad ng araw na yon at hindi ako makapaniwala sa naging resulta. Namutla ako nang makita ang 2 pulang linya sa pregnancy test na hawak ko. Ilang beses ko pang inulit yon. Pero iisa lang ang naging resulta. Hanggang sa naisip ko nang kumonsulta sa isang OB. Wala muna akong pinagsabihan noon dahil hindi ako handa sa magiging reaksyon ng pamilya ko at ng kaibigan ko, Papa Dudut. Oh my gosh, girl! Totoo ba? As in, buntis ka? Oo, confirmed na. Nagpatingin na rin kasi ako sa OB. At ang sabi niya, mahina raw yung kapit ng bata kaya maselan yung pagbubuntis ko. Alam na ba yan ng tatay mo? Hindi pa. Wala pa akong pinagsasabihan sa kanila. Tayong 2 pa lang ang nakakaalam nito. Ay, saka ayoko rin sanang ipaalam. Alam mo naman yung ugali ni Tita Des. Baka sabihin nun ipapaako ko pa sa kanila yung magiging gasto sa pagbubuntis ko. Pero paano kanyan? Maselan yung pagbubuntis mo kaya kailangan mo ng matinding pag-iingat. Ilang buwan na lang hindi ka na makakapagtrabaho niyan. Kaya nga kailangan kong paghandaan yun. Hindi na muna ako masyadong gagastos ngayon para makapagtabi ako ng pera. Pero girl, hindi magtatagal, lalaki na rin yung tiyan mo at malalaman din ng tatay mo na buntis ka. Hindi nila malalaman. Paano? Aalis ako sa bahay ni Tita Des. Maghahanap na lang muna ako ng murang paupahan. Ano? Seryoso ka ba? Mas lalo kang mahihirapan nun. Gagastos ka sa renta tapos mag-isa ka pa. Kailangan mo ng kasama. Kakayanin ko to ng mag-isa. Kasalanan ko naman to kasi hindi ako nag-ingat. Nako ha, alanganin talaga ako sa desisyon mo na yan. Ay, natatakot din naman ako. First time kong magbuntis. Hindi ko pa gustong magkaanak pero wala naman akong balak na palaglag tong bata. Malaking kasalanan yun. Diyan naman ako proud sa'yo. Kasi kahit malandi ka, matino kang mag-isip pagdating sa bata. Gaga ka talaga. Pero, kakailanganin ko yung tulong mo ha. Sure, sabihan mo lang ako kung anong magagawa ko for you. Andito lang ako lagi. Basta, ninang na ako agad ng anak mo ha. Oo naman. Kung gusto mo maging second mom ka pa niya eh. Ay, gusto ko yan! Nga pala, kung kailangan mo ng murang paupahan, matutulungan kita dyan. Talaga? Oo, may paupahan yung tita ko.
Pwede ko siyang kausapin para i-reserve yung bakanting kwarto ron. Bahay yun ha, marami kang kasama ron. Pero all girls naman kaya wala kang dapat alalahanin. Sige, sabihan mo ko kung magkano yung rent para mapaghandaan ko. May laman pa naman yung savings account ko kaya may magagamit pa ako kung sakali. Pero mas maganda kung kakausapin mo muna yung tatay mo. Para hindi siya mabigla na aalis ka ng bahay ng tita Des mo. Kakausapin ko naman talaga siya. Pero hindi pa lang talaga pwedeng sabihin yung dahilan kung bakit ako lilipat. Basta kapag kailangan mo ng tulong, huwag kang mahihiyang magsabi sa akin. Kahit sa pera pa yun, basta meron ako pahihiramin kita. Thank you ha. Sobrang supportive mo talaga sa akin. Sana ganyan ka pa rin hanggang sa makapanganak ako. Kahit hanggang sa lumaki na yung anak mo, andito pa rin ako. Best friends nga, di ba? Iiyak na ba ako? Uy, gaga. Ayoko ng mga iyak-iyak na yan. Alam mo naman yun eh. Pero ikaw, kailan ka magkaka-baby? Ay nako, tigilan mo ako sa mga tanong na ganyan. Wala pa nga makabuntis sa akin eh. Tumatanda na kasi tayo. Isipin mo, kung sa mga susunod na taon ka pa magkakaanak, ang tanda mo na kapag nag-college na yung anak mo. Kakayanin mo pa kaya siyang suportahan nun? Hoy, ano ba? Huwag mo nga akong i-pressure. Kailangan mo na talagang ma-pressure. Kung ako sa'yo, damayan mo na ako sa pagbubuntis ko. Papadudot sa tulong ni Yuna ay nagawa kong makalipat sa isang maliit na kwarto sa pinapaupahang bahay ng tita niya. Mabait naman ang tita niya at madali ring kausap. Binigyan pa nga po ako noon ng discount dahil swerte raw ako kapag may tenant na buntis. Natuwa ako dahil bukod sa safe at malinis naman ang tinutuluyan namin ay friendly rin ang mga kapwa ko tenant. Mas excited pa sila noon na makalabas ang baby ko kesa sa akin. Ang kagandahan pa sa inuupahan ko ng time na yon ay malapit lang yon sa ospital. Hindi ako mahihirapan tuwing kailangan kong magpa-check up. Ang problema ko lang noon, Papa Dudut, ay nahirapan na talaga akong kumilos noong lumaki na ang tiyan ko. Hindi ako pwedeng mapagod ng sobra at ma-stress. Hindi rin ako pwedeng magbuhat ng mabibigat. Sa dami ng bawal sa akin noon ay hindi na po ako nakapagtrabaho. May naipon naman ako para sana sa panganganak ko pero hindi na sasapat yon kung kasama pa ang budget ko hanggang sa makapanganak ako at makarecover. Kaya naman kahit nag-aalangan ay humingi na ako ng tulong sa tatay ko. Papa Dudut, hindi naman nagalit ang tatay ko noong nalaman niyang buntis ako. Nag-worry lamang siya sa kalagayan ko at sinabing mas maaga sana ako nagsabi sa kanya para hindi na ako nahirapan pa. Kinumbinsi niya ako na ipaalam sa ama ng dinadala ko ang tungkol sa pagbubuntis ko. Pero hindi ko naman po masabi sa kanya na hindi ako sigurado kung si Erwin ang ama ng ipinagbubuntis ko. Lalo na't hindi ko naman talaga lubusang kilala ang lalaking yon. Pero sa kabila ng lahat ay sinagot ni Papa ang mga gastusin sa pagbubuntis ko. Wala na rin akong nagawa noong pinabalik niya ako sa bahay ni Tita Des dahil kailangan ko raw ng mas komportableng matutuluyan. Tahan na baby, nandito lang naman si Mommy. Hindi mo ba kayang patahanin yung anak mo? Nakakaistorbo ng tulog eh. Ang ingay-ingay. Pasensya na tita, nilabas ko lang siya ng kwarto para paarawan kanina. Oh, tapos na kayo magpaaraw, di ba? Eh di bumalik na kayo rin sa kwarto mo at kung pwede, magkulong na lang kayo maghapon para hindi ko marinig yung kaingayan ng anak mo. Pasensya na po talaga tita. Ngayon pa lang kasi ako nakapag-alaga ng bata kaya naninibago rin ako. Hayaan niyo po, kapag nasanay na ako, hindi na kayo maiistorbo sa iyak ni Sevi. Eh kailan pa yon? Kasi naman lalandi-landi, hindi naman pala handa sa pagiging ina. Kaya po ba hindi na kayo nagkaanak? Kasi hanggang ngayon hindi pa rin kayo handa? At bakit naman ako nasali sa usapan? Wisit ka! Kayo po unang namersonal, tita. Sinusubukan ko naman pong makisama ng maayos sa inyo pero kung tratuhin nyo kami ng anak ko, parang sampid lang kami rito. O bakit? Hindi ba totoo naman? Buti nga sa'yo na mismo nang galing eh. Gumagastos naman din po ako rito sa bahay.
Saka hindi naman po pera niyo ang ginagastos namin. Kay Papa yon. Yung pera ng papa nyo, pera ko na rin. Paano naman nangyari na conjugal yun hindi nga po kayo kasal? Kahit na! Sa mata ng mga tao, ako na yung asawa ng papa nyo. Sa madaling salita, feeling niyo lang po yun. Pero hindi naman talaga. Bastos ka! Kayo rin naman po Kaya patas lang. Sa susunod na pagsalitaan mo ako ng ganyan, palalayasin kita rito! Di go! Para naman gustong gusto kong makasama kayo rito. Akala niyo ba kapag napaalis niyo ako rito, titigil na si Papa sa pagtulong sa amin ng anak ko? Asa ka, tita. At talagang proud ka pang manandi ka kaya ka nagkaanak? Proud ako na may anak ako kahit na wala siyang tatay. At least ako meron. Ikaw, wala. Kung gugustuhin kang hiwalayan ng tatay ko, baka hindi na siya magdalawang isip kasi madali ka lang namang iwanan. Wala kang pinanghahawakan. Wala kang karapatang pagsalitaan ako ng ganyan. Ikaw rin po, tita. Wala kang karapatang insultuhin kami ng anak ko kasi hindi naman ikaw yung nagpapalamon sa amin. Saka bakit ba big deal sa'yo yung simpleng pag-iyak ng anak ko? Para namang hindi ka dumaan sa pagiging baby. Wala ka talagang utang na loob. Ang tagal ko na kayong pinatira dito, tapos gaganyanin mo lang ako? Marunong po akong tumanaw ng utang na loob. Pero hindi ibig sabihin nun, hahayaan ko na kayong insultuhin kami. Saka kahit ano namang gawin ko, ganyan pa rin yung sasabihin nyo. Kasi alam ko naman na sa simula pa lang, napipilitan lang kayo na patuluyin kami rito dahil kay Papa. Pero alam nyo, tita, kapag nalaman ni Papa na hindi nyo gustong nandito kami, baka maghanap na siya ng ibang bahay. Tapos, hindi ka na niya uwian kasi mas gusto niya kaming makasama. Lalo na ngayon na may apo na siya. Gustong gusto niya kasi na may baby siyang nakikita. Kaya kapag wala na kami rito, bihira na rin kayong magkakasama. Alam mo, buwisit ka sa buhay kung babae ka! I feel the same, tita. Papa Dudut, pinalaki ako ng tatay ko na palaban at hindi basta-bastang nagpapatapak sa kahit na sino. Kaya naman hindi ko na napigilan ang sarili kong patulan si tita sa ginawa niya. Sa totoo lang, hindi naman kami pabigat sa bahay niya ng time na yon. Ginagamit ko pa rin naman ang naipon ko sa pagtatrabaho. Pero hindi ko rin tinatanggihan ang mga ibinibigay ni Papa para sa anak ko. Masasama kasi ang loob niya kapag tinanggihan ko yon. Ang katwiran niya kasi kahit naman daw kaya ko nang magtrabaho, tatay ko pa rin siya kaya magbibigay siya hanggat kaya niya. Doon po ako hanga kay Papa. Kung sa pagiging responsableng ama lang naman po ang usapan ay ilalaban ko talaga siya. Sa kabila ng hindi namin pagkakaunawaan ni Tita Des ay nanatili kami sa bahay niya. Gaya ng gustong mangyari ni Papa. Noong nakarecover na ako ay plano ko sanang kumuha na lamang muna ng mag-aalaga kay Sevi para makapagtrabaho ako ulit. Pero hindi po pumayag ang tatay ko. Hintayin ko raw muna na mag 3 years old si Sevi para komportable na akong iwanan siya sa ibang tao. Mahirap daw kasing ipagkatiwala ang bata kung baby pa lamang at ibang tao na ang nag-aalaga. Lalo na't hindi ko nakikita. Nagpatulong na lamang siya noon sa akin sa ilang paperworks niya dahil kaya ko namang gawin ang mga yon. Tapos ay binabayaran pa niya ako ng buwanan. Papadudot nung 3 years old na si Sevi, may napansin po ako sa anak ko. Sa ganong edad kasi ay hindi pa rin siya nakakapagsalita. Actually, matagal ko nang napapansin na hindi siya nagre-respond kapag tinatawag ko siya sa pangalan niya. Hindi rin po siya nakikinig tuwing sinasaway ko sa sobrang kakulitan niya. Pero akala ko po noon ay normal lang sa bata yon. Hanggang sa may napanood po ako tungkol sa autism spectrum disorder. Papadudot, may napanood akong nanay na nagba-vlog tungkol sa anak niya na may autism spectrum disorder or ASD. Parehong-pareho nito ang behavior na na-observe ko sa anak kong si Sevi.
At para makasigurado ay kinonsulta ko na siya sa isang developmental pediatrician at doon ko na po nakumpirma na may ASD nga ang anak ko. Hindi ko po alam kung ano ang magiging reaksyon ko noong nalaman ko yon. Sobra po akong nalungkot at nakaramdam ako ng takot para kay Sevi. Aware naman po kasi ako sa mga iniisip ng ibang tao na walang sapat na kaalaman sa ganong kondisyon ng bata. Pero hanggat maaari, hindi ko itinuring na iba ang anak ko. Pinalaki ko siya ng normal at hindi itinatago sa mga tao. Hindi naman po yun naging madali para sa akin, lalo na at maraming nagsasabi na hindi siya normal. Marami rin yung kinakawaan siya na para siyang may malubhang sakit at hopeless case ang kondisyon na meron siya. Kaya madalas akong may nakakasagutan noon. Sa katagalan ay nasanay na rin po ako sa mga tao sa paligid ko. Imbes na makipagtalo o makipag-away ay pinapaunawa ko na lamang sa kanila ang kondisyon ni Sevi. Pero kung nagagawa ko yon sa ibang tao, kabaliktara naman ng kay Tita Des. Kahit kasi alam niya na may ASD ang anak ko ay sarado ang isipan niya para maintindihan yon, Papa Dudut. Ay, salamat. Nakatulog din si Sevi. Makakapaglaban na ako. Oh, nandyan ka na pala. Kanina pa ba kayo nakauwi? Kani-kanina lang po, tita. Ay nako, dapat kasi hindi mo na inilalabas yang si Sevi. The more na na-expose yan sa ibang tao, the more na nabubuli yan. Tita, na-appreciate ko naman po yung concern nyo. Pero alam ko naman po yung ginagawa ko. Sinasanay ko siya para mamuhay kagaya ng ibang bata. Hindi ko naman siya pwedeng ikulong na lang dito sa bahay at itago para protektahan. Hindi po ganun yun. O edi ikaw na yung marunong. Sana all, palabas-labas lang, pasyal-pasyal. Kung makagastos, akala mo naman may trabaho. Tita, please. Nagsisimula na naman po kayo. Matagal na ako nagsimula. Papunta na nga tayo sa ending eh. Anong ibig niyo sabihin? Eh kasi, ako na mismo magsasuggest sa tatay mo na paalisin na kayo rito. Masyado na kasi kayo masakit sa mata. Pumapangit yung umaga ko kapag nakikita ko kayo. Eh di pumikit ka. Hindi mo na ako madadala dyan sa pamimiloso po mo, no? Maghintay ka lang. Mapapaalis ko na rin kayo rito. Ganon? Eh di good luck po, tita. Wait ko yan, promise. Alam mo, bakit kaya hindi mo hanapin yung tatay ng anak mo? Pamalay mo, panagutan ka kahit malaki na si Sevi. Tsaka sa kondisyon niya, mukhang kailangan niya talaga ng tatay eh. Kaya ko naman palakihin si Sevi nang ako lang yung magulang niya. Kaya mo nga, pero yung kondisyon ng anak mo, kaya mo pa bang i-handle? Ay, sayang si Sevi, ang pogi pa namang bata. Ano? Paano naman siyang naging sayang? Eh kasi kulang-kulang yung anak mo eh. Kailangan pa bang sabihin yun para maintindihan mo, Adela? Paglaki niya, baka walang magkagusto dyan. Hindi kasi siya normal eh. At sa tingin nyo, normal kayo sa lagay na yan? Ang kitid ng utak nyo. Pinaliwanag ko na sa inyo yung kondisyon ng anak ko pero anong magagawa ko kung sadyang mahina kayong umintindi? Kahit anong paliwanag pa ang gawin mo, hindi pa rin mababago nun na hindi normal yung anak mo. Kaya alam mo ko ako sa'yo, ilayo mo siya sa akin at sa ibang tao para hindi siya masaktan. Doon kayo! Far away! Okay na sana kung nagmamalasakit lang talaga kayo eh. Pero matagal nang malinaw sa akin yung motibo nyo kaya tigil-tigilan nyo ako, tita. Yun nangyari sa anak mo, alam mo sa tingin ko, karma mo yun. Kasi sa sobrang kalandian mo, yan na nangyari. Hindi ka kasi nakukontento sa isang lalaki, di ba? Parang ikaw din nung bago ka napunta sa tatay ko. Kung hindi naman naging kayo, hindi rin magbabago yung buhay nyo, di ba? Saka yung sinasabi mong karma, para lang yun sa mga kagaya nyo. Wala naman akong niloko at sinirang relasyon sa ginawa ko noon. Isa pa, hindi ko tinuturing na malas sa buhay ko si Sevi. Kahit dumating siya sa panahong hindi pa ako handa, minahal ko siya ng buong buo bilang anak ko. Blessing nga siya sa akin eh. Nagbago yung pananaw ko sa buhay nang dahil sa kanya. Eh kayo,
Kaya siguro hindi pa nagbabago yung pananaw nyo kasi hindi nyo nga naman naranasan maging ina. Papa Dudut, yun na ang huling beses na nagkasagutan kami ni Tita Des. Umalis kami sa bahay niya hindi dahil sa pinapalayas niya kami, kundi dahil gusto kong palakihin ang anak ko sa magandang environment at hindi sa may kabahay kaming ganon kasamaang ugali. Hindi kasi ako nakakapagpigil tuwing harap-harapan niyang iniinsulto ang anak ko. Ayaw ko naman na lumaki ang anak kong naririnig palagi ang pagtatalo namin ni Tita Des. Ayaw sana ni Papa na umalis kami pero ipinaliwanag ko sa kanya ang sitwasyon namin ni Tita Des para maintindihan niya ang desisyon kong yon. Dahil wala pa naman akong trabaho, nang hiram na lamang muna ako kay Papa ng gagamiting panimula. Nangako ako sa kanya na babayaran yon paunti-unti kapag nagkaroon na ako ng trabaho. May narekomenda sa akin si Yuna sa Makati. Nakahanap siya roon ng 1-bedroom apartment. Dahil sa sitwasyon ng anak ko, naghanap na lamang ako ng home-based jobs hanggang sa matanggap ako bilang virtual bookkeeper. Hindi man kalakihan ng sweldo ko noong una ay sumasapat naman yon para sa gastusin namin ni Sevi. Kumuha na lamang ako ng taga-alaga niya para may magbabantay sa kanya kapag oras ng trabaho ko. Papa Dudut, bukod sa trabaho ko ay naghanap po ako ng isang side hustle. Naging affiliate ako ng isang shopping platform at naisip ko rin pong mag-online selling ng mga ukay pero branded na damit. Wala na po akong naramdamang hiya o kaartihan noon dahil kung hindi ako didiskarte ay walang mangyayari sa amin ni Sevi. Nakakapagod at nakakadrain ang ginagawa ko noon. Hindi ko na naisip na maglakwat siya at hindi na rin po ako nakakabili ng mga bago kong gamit sa kagustuhang makaipon para sa future ng anak ko. Bala ko po kasi siyang i-enroll sa school para sa may kondisyong kagaya niya. May kamahalan lamang yung tuition kasi private pero malaking tulong naman yon sa progress ni Sevi. Sayang, wala na palang egg noodles dito. Favorite pa naman yun ni Sevi. Miss, kung gusto mo, sa'yo na lang tong isa. Dalawa naman yung nakuha ko eh. Favorite ko rin kasi to. Sure ka? Arwin? Wow, kilala mo pa pala ako. Ikaw si Ella, tama? Tagal nating di nagkita. Kamusta ka na? Okay lang naman. Ikaw? Eto, pogi lang. Wow ha, believe talaga ako sa confidence mo. Sa confidence na nga lang kumakapit eh. Mukhang marami-rami kang pinapamili ah. Tulungan na kita maghanap ng mga bibilin mo para mabilis ka matapos. Ha? Wag na. Okay lang ako, kayang-kaya ko na to. Para sana makapagkwentuhan pa tayo kahit sandali lang. Ngayon lang naman to. Kasi paglabas natin dito, siguradong di mo na ako papansinin. Uy, di naman. Kaya nga pumayag ka na. Sige na nga, baka di mo rin ako tigilan eh. Ano pa ba yung kulang dito sa cart mo? Toiletries na lang. Okay sige, nandun lang naman yung sa kabilang section. Tara. Nag-grocery ka rin pala. Oo, mas gusto ko kasing ako'y namimili ng mga kailangan sa bahay. Lumipat ka na dito sa Makati? Oo, kapatid ko na yung nakatira doon sa bahay na inuuwian ko dati. Actually, sa parents namin yon, binigay lang sa akin. Pero matagal ko nang gusto lumipat dito. Maganda kasi offer sa akin dito sa Makati kaya pinatos ko na. Bumili ka ng bagong bahay? Condo unit lang. Buti ka pa. Ako kasi nag-rent lang. Okay lang yan. Makakausad ka rin pagdating ng araw. Dito na yung toiletries. Ikaw na mauna magliko ng cart mo. Sige. Nahulog phone mo. Ako na kukuha. Salamat. Eto, ang cute naman ang nasa wallpaper mo. Anak ko to, si Sevi. Siya yung may favorite ng egg noodles. Galing naman, pareho kami. Comfort food niya kasi yun. So, may asawa ka na pala? Wala, single mom ako. Gusto ko sanang itanong kung bakit pero baka hindi ka komportabling sagutin yun. Kaya wag na lang. Wag na nga. Ayoko rin kasing pag-usapan. Sabi ko nga. Kaya hindi rin ako magtatanong tungkol sa'yo. Okay lang naman kung gusto mo magtanong sa akin. O kaya, ako na lang yung magkukwento.
Noong nagkita kasi tayo, halos hindi tayo nakapag-usap. Oo nga eh. Pero gano'n naman talaga kapag one night stand lang, di ba? Na-break ko na nga yung isa sa rules ko nung hinatid mo ko eh. May mga rules ka rin pala. Ikaw rin ba? Oo, pero konti lang naman. Talaga? Ano yung isa sa rules mo? Hindi ako nakikipagrelasyon sa mga naka one night stand ko. Bakit naman? Magiging komplikado lang. Siyempre ako, alam ko yung rason kung bakit ko yung ginagawa. So pareho lang kami ng mga babae na ikakama ko. At gaya ko, marami na ring dumaan sa kanila. Kaya sa tingin ko, hindi sila yung babaeng tatagal sa isang relasyon. Wow, so gusto mo pala yung tatagal sa relasyon. E di sana nanligaw ka na lang para hindi mo na kailangan ng ka-one night stand. Nag-e-explore pa kasi ako noon. Ini-enjoy yung pagiging single. Kaya wala pa talaga akong balak na manligaw. Pero nagbago na yun ngayon. Gusto ko, kung may makakarelasyon man ako, yun na rin yung pakakasalan ko. Date to marry guy ka pala. Parang gano'n na nga. Okay, tama na tong chismisa natin. Kukuha na ako ng mga kailangan namin tapos diretso na ako sa counter. Ikaw ba? Gano'n din. Kaya sabay na lang tayo. Ikaw bahala. Papadudot, kahit umiwas ako noon sa usapan tungkol sa ama ni Sevi, ay hindi ko na napigilan ang pagtatanong ni Arwin. Lalo na noong nalaman niya kung ilang taon na ang anak ko. Parang may iba raw kasi siyang nararamdaman noong nakita niya yung wallpaper ko noong time na yon. Naging honest naman ako noong tinanong niya kung may ibang lalaki pa ba akong nakasama matapos yung nangyari sa amin. Sinabi ko na rin na posibleng siya ang ama ni Sevi, pero niremind ko rin siya na huwag munang mag-assume hanggat hindi pa napapatunayang mag-ama nga sila. Bago nga po kami naghiwalay noong araw na yon, ay siya na mismo ang kumuha ng contact details ko para magkausap kaming muli. Inad niya ako sa Facebook at nag-message din siya kaagad. After kong i-accept ang friend request niya, sunod-sunod na po ang naging tanong niya tungkol kay Sevi. Walang araw na hindi niya kinukumusta ang anak ko, kahit na hindi pa siya sigurado kung siya nga ang ama nito. Na-touch ako sa ginagawa niya noon. Sinabi ko rin ang kondisyon ni Sevi at tinanggap naman niya yon. Nag-suggest pa nga siya ng magandang eskwelahan para sa bata. Parang mas excited pa nga siya noon kesa sa akin. May pagkakataon na sinusubukan niyang kausapin si Sevi through video call. Pero kahit siya ay hindi rin pinapansin ng anak ko. Gayon pa man ay nakita ko ang pagiging patient niya sa ganong sitwasyon. Lalo na yung pagiging kalmado niya. Bagay na gustong gusto ko sa isang lalaki. Kaya naman tuwing nagme-message si Arwin ay iba na yung excitement na nararamdaman ko. Sa tingin ko nga po noon ay nagugustuhan ko na siya. Papadudot. Papadudot, sa muli naming pag-uusap ni Arwin ay mas napalagay na ako sa kanya. Kaya naman inamin ko na sa kanya na hindi talaga Ella ang pangalan ko. Natawa pa siya dahil hindi ko naman daw kailangang ilihim ang tunay kong pangalan. Kung ayaw ko na raw makipagkita o makipag-usap ulit ay irerespeto naman daw niya. Hindi namin napag-usapan ang personal naming buhay, kaya hindi ko alam kung may nakarelasyon na siya matapos yung una naming pagkikita. Laging tungkol kay Sevi ang topic namin, pero sobrang na-appreciate ko yon. Hanggang isang araw ay bigla naming napag-usapan yung nangyari sa amin. Doon ko lang napagtanto kung bakit parang sigurado na si Arwin na siya ang ama ng anak ko at kung bakit gano'n na lamang siya ka-attach sa bata. Hindi raw pala siya gumamit ng proteksyon. Nakaligtaan na raw niya yon dahil sa kapusukan naming dalawa. Papadudot, nahihiya ako tuwing naaalala ko yon. Hindi ko man lang ma-imagine na naging ganun pala ako ka-wild noong wala pa akong anak. Na umabot pa sa puntong nabuntis ako tapos ay hindi ko alam o hindi ako sigurado kung sino ang ama ng pinagbubuntis ko. Hindi ko po alam kung ano ang magiging reaksyon ng mga listeners ng Barangay LS sakaling umere po itong kwento ko. Pero medyo inaasahan ko na rin po na hindi nila magugustuhan yung naging gawain ko noon. Tungkol naman po sa hinala ni Arwin na siya ang ama ni Sevi.
Para makasigurado ay hiningi niya ang consent ko para sa sample ng anak ko na kailangan niya para sa isang paternity test. Okay ka lang ba? Oo naman. Ikaw nga dapat tanungin ko niyan kasi hindi mo pa binubuksan yung envelope. Gusto ko kasing sabay tayo makaalam ng resulta. Ikaw na ba magbubukas o ako na lang? Ako na lang. Okay, buksan mo na. Ay, sana positive. Kabado ka pa rin no? Tingnan mo na kaya. Nabuksan mo na eh. Eto na, promise. Positive! Adela, nag-match kami! Yun! Ano ko sa Sevi? May anak na ako! Daddy ka na. Pwede ba akong ilagay sa birth certificate niya bilang tatay niya? Well, pwede naman pero may proseso yon. Willing ka bang maabala? Kahit ano para kay Sevi. Sana hayaan mo ako magbigay para sa mga gastusin niya. Sa therapy niya, sa mga gamit niya, sa tuition niya, lahat. Ikaw na maraming ipon. Hindi naman. Matagal na rin kasi ako nagtatrabaho at wala naman ako sinusuportahan. Yung parents mo. Baka ako pa ibigyan nila. Hindi kasi sila nanghihingi sa amin. Kaya kami na lang yung nagkukusa. Pero mga regalo lang o kaya pagkain. Hindi nila tinatanggap pag pera. Pakisabi sa parents mo magpapaampon ako. Kami ni Sevi. Ako na lang ang aampon sa inyo. Talaga? Kaya mo bang umampon ng dalawa? Sama mo pa pamilya mo. Uy, biro lang ha. Baka mamaya isipin mong napakayabang ko namang tao. Hindi naman ako ganun. Since mukhang financially stable ka na, hindi mo pa ba naiisip na magkaroon ng sarili mong pamilya? May anak na ako, di ba? I mean, yung may asawa ka, ganun. Hindi pa namin napag-uusapan ng girlfriend ko yung tungkol sa kasal. Busy pa kasi siya sa karir niya eh. May girlfriend ka na pala. Oo, 2 years na kami. Actually, magkakasundo kayo nun. Special education teacher siya. Matutulungan niya rin si Sevi. Mabuti kong ganun. Okay ka lang ba? Parang nanamlay ka bigla. May iniisip lang ako. Iniisip mo ba kung paano sasabihin kay Sevi na ako yung daddy niya? Hindi ko alam kung maiintindihan niya na yung ganitong bagay pero makakatulong kung palagi ka niya nakikita at nakakasama. Walang problema sa akin yun. Palagi ko siyang pupuntahan. Pero tingin mo magiging okay lang lahat to sa girlfriend mo? Oo naman. Maiintindihan niya yung tungkol kay Sevi. Yung sa atin, nangyari naman yun bago pa naging kami. At hindi ko rin alam na may anak na pala ako. Ikaw rin. Hindi ka sigurado no na ako yung ama. Kaya sa tingin ko, magiging okay pa rin kami kahit malaman niya yung tungkol sa anak natin. Sana nga. Ayokong maging dahilan kami para magkasira kayo. Pinatibay niyo yung 2 years niyong relasyon at sisiguruhin kong hindi kami ni Sevi yung sisira nun. Alam ko rin naman na hindi yun mangyayari. Hindi ikaw yung klase ng babae na maninira ng relasyon ng iba. Kung makapagsalita ka dyan, parang kilalang kilala mo na ako. Siguro nga nagkakilala tayo sa maikling panahon pa lang. Pero iba yung nakita ko sa'yo. Mabuti kang ina kay Sevi. Sa totoo lang, hindi ko inaasahan na magiging ganun kakakalmado para sa isang batang may autism. Yung ibang nanay kasi maiksi yung pasensya. Umaabot sila sa punto na sinisigawan na nila yung anak nila. Hindi ko yan kayang gawin kay Sevi. Dugot laman ko siya kaya sobrang mahalaga siya sa akin. At kasama mo na ako magpapahalaga sa kanya ngayon bilang ama niya. Papa Dudut, ayoko naman talagang masira ang relationship ni Arwin at ng girlfriend niya. Pero aaminin ko, lihim kong hiniling na sana kami na lang para mabuo yung pamilya namin ni Sevi. Isa pa ay sino ba naman ang hindi nagugustuhan ang lalaking napaka-green flag. Hindi naman siya perfect. May mga kalokohan din siya sa buhay pero gaya ko, isa rin siya sa mga taong nagpapatunay na hindi yung mga kalokohang ginawa namin ang magde-define kung mabuting tao kami o hindi. Pero kahit gusto ko siya bilang isang lalaki, ay hindi ko rin kaya na maging dahilan para masaktan ang ibang babae. Oo, sobrang wild ko noon at parang babaeng pakawala ako. Pero never ko pang nagawa na mang-agaw ng boyfriend ng iba o manira ng relasyon.
Sinigurado ko rin na yung mga nakakasama kong lumabas ay walang karelasyon para hindi magkaroon ng problema. Ipinaalam ni Arwin sa girlfriend niya ang tungkol sa paternity test. Laking pasasalamat ko noong hindi ito nagalit. Wala raw problema ito kung magpapakaama si Arwin sa anak namin. Kaya naman nakahinga na ako ng maluwag noon. Hindi ko na rin masyadong poproblemahin ang mga gastos kay Sevy dahil may katulong na ako noon. Napakaswerte ko po, Papa Dudut, at hindi ko po alam kung anong nagawa ko para i-bless ako ni Lord ng ganon. Pero bukod po doon ay may mas maganda pang nangyari. Arwin, ikaw pala. Pasok ka. Salamat. Si Sevy. Nasa kwarto, naglalaro. Aga mo ngayon ah. Saka parang ang dami mo namang dala. Nag-grocery na ako para sa inyo ni Sevy. Lapag ko na rito ha. Aba, kaya pala nagtatanong ka kung anong mga pagkain yung gusto niya ha. Pero kaya ko namang mag-grocery. Hindi mo na kailangang gawin yan. Masyado ka ng maraming ginagawa para kay Sevy. Hayaan mo na ako. Hindi naman to araw-araw eh. Tuwing pupuntahan ko lang naman siya. Oo na, hindi rin naman kita mapipigilan eh. Oo nga pala. Kaya rin ako nandito para ipagpaalam si Sevy bukas. Para saan? Isasama namin sana siya mamasyal. Kung okay lang sa'yo. Oo naman, okay lang sa akin yun. Bakit naman hindi? Baka kasi may nauna na kayong lakad. Saka ayoko naman basta-basta na lang kunin ko dito si Sevy kung kailan ko lang maisipan. Mas maganda kung ipagpapaalam ko muna. Salamat ha. Hayaan mo, hindi kita pagbabawalan na hiramin siya. Pwede mo siyang ipasyal lang kayong dalawa lang o kaya kasama yung girlfriend mo. Walang kaso sa akin yun. Pero sa susunod, kasama ka na. Tayong 4. Para makita ni Sevy na mas malaki na yung pamilya niya. Gusto ko yan. May isa pa nga pala akong ipagpapaalam sa'yo. Ano yun? Nagpaplano na kasi kami ng girlfriend ko na magpakasal eh. Talaga? Magpapakasal na kayo? Oo. Kung papayag ka sana, kukunin naming ring bearer si Sevy. Sure! Okay na okay nga sa akin yun eh. Okay ka lang? Bakit parang naiiyak ka? Masaya kasi ko na may tatay siya na kagaya mo. Yung hindi siya ikakahiya. Hindi ka natatakot na isama siya sa labas, na ipakilala siya sa ibang tao na anak mo siya. Sobrang sarap sa pakiramdam na proud ka na anak mo si Sevy. Sino ba namang hindi magiging proud daddy ng isang batang masarap mahalin? Mahal na mahal ko si Sevy, Adela. Thank you, Arwin. Thank you kasi dumating ka sa buhay namin. Hindi mo lang binigay yung sarili mo sa kanya bilang ama. Binigyan mo rin siya ng malaking pamilya na magmamahal sa kanya. Nabanggit na rin naman yung malaking pamilya. Excited na yung mga magulang ko na makita si Sevy. Pati na rin ikaw. Kaya minsan, imbitahan ko kayo sa bahay. Kaya sana makapunta kayo. Makakatanggi pa ba ako? Pamilya mo na yun eh. Natin, Adela. Yung pamilya ko, pamilya nyo na rin ni Sevy. Basta ha, kapag ako naman yung nag-invite sa inyo para makilala nyo si Papa, bawal din kayong tumanggi. Ipupusta ko mga daliri ko. Walang tatanggi sa pamilya ko, Adela. Siguraduhin mo lang, kasi baka ikasal ka na putol yung mga daliri mo. Saan pa susuot yung wedding ring? Alam mo, si Raulo ka rin bumanat eh, no? Hoy, mas malala ka, no? Oo na. O siya, punta ako muna si Sevy sa kwarto. Magkakalat kami ha? Basta marunong ka rin maglinis, makakalabas ka pa ng buhay rito. Papa Dudut, sobrang saya ng puso ko dahil hindi lang nagkaroon ng ama si Sevy kundi nagkaroon pa siya ng malaking pamilya na hindi ko rin talaga inaasahan. Gaya ng sabi ni Arwin, mabait ang mga magulang niya at napamahal kaagad sa kanila ang anak namin. Natuloy ang kasal ni Arwin at ng girlfriend niya pero kahit na mag-asawa na sila, hindi pa rin siya nawawala ng oras para kay Sevy. Mas napadalas pa nga ang pagpunta nila sa amin para makapag-bonding kami. Sa lahat ng nangyari sa buhay ko, hindi ko akalain na magiging matalik kaming magkaibigan ni Arwin. Nagawa namin yon para kay Sevy. Bilang respeto sa asawa niya ay kinalimutan ko na at pilit na binura
ang nararamdaman ko para kay Arwin. Sa katagalan naman ay nagawa ko rin yon. Kaibigan na lang talaga ang tingin ko sa kanya at isang mabuting ama para sa anak ko. Imbis na ikahiya niya si Sevi dahil sa kondisyon ng anak namin ay pinagmamalaki pa niya na may anak siya. Binuksan niya ang isipan ng mga taong hindi pa lubusang nauunawaan ng kondisyon ni Sevi at ng iba pang mga batang may ASD. Sabi nga po ni Arwin, kung isa raw kaming puzzle, si Sevi yung pinakamahalagang puzzle piece na bumuo sa amin. Sa ngayon ay nakalipat na kami ni Sevi sa bagong bili naming bahay. 5 years old na siya at nakapagsasalita na rin sa tulong ng mga therapy niya. Hanggang dito na lamang po ang medyo komplikado pero masayang kwento ng buhay ko at ng aking anak na si Sevi Papadudut. Maraming salamat po sa inyong lahat na nasa likod ng napakagandang programa ninyo sa radyo. Sana po hindi kayo magsawa na magbahagi ng iba't ibang kwento ng totoong buhay para magsilbing inspirasyon sa amin. Malaking bagay po ito para sa amin na minsan ay pinanghihinaan din ng loob. Mabuhay po kayo and God bless. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Adela. Mga kabarangay, huwag nating tingnan ang autism bilang isang limitasyon. Ang mga batang may ganitong kondisyon ay may kanya-kanyang kwento ng lakas at katatagan. Kaya naman hayaan natin sila na ipakita ang kanilang kakayahan at makasabay sa mundong sa kanila rin naman nakalaan. Natatangi ang kanilang kakayahan at talento. Hindi nila kailangang magbago para makibagay sa mundo dahil ang mundo mismo ang kailangang matuto na tanggapin sila at pahalagahan. Malaking tulong ang pagtanggap na ito para sa mga magulang tulad ni Adela at Arwin. Kaya ugaliin nating maging sensitibo sa mga salitang binibitawan natin. Dahil kung meron mang higit na masasaktan, yon ay ang mga magulang na buong pusong tinanggap ang kanilang mga anak. Anuman ang kanilang kondisyon. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po si Papa Dudut. Nakasama ninyo sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories number 1. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Napakasakit na nangyari kay letter sender. Pero buti sa uli, naging maayos pa rin ang buhay niya. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Maraming hindi inaasahang pagtatagpo ang nagbibigay ng kasiguraduhan at kasiyahan sa ating buhay. Mga taong sa hinagap ay hindi mo inaasahang magbibigay ng kulay at direksyon sa iyong buhay. Ikaw kabarangay, nakilala mo na ba ang taong magpapabago ng buhay mo? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Missy, 20 years old, isang Gen Z. Laging in sa kung ano man ang trending sa social media. Sa mga trending ngayon na sayaw, kanta at prank ay mukhang nasubukan ko na lahat. Lagi ako nakatambay sa TikTok para hindi ako nahuhuli sa uso. Kabilang ako sa mga abangers na mga pinopost sa inyong TikTok channel sa Barangay LS. Kaya naisipan ko rin mag-share ng story ko sa inyo. Baka sakaling sumikat din po ako tulad ng mga nakikita kong trending na story sa Facebook. Lalo na yung mga tungkol sa journey nila sa kanilang forever. Kasi doon po iikot ang story ko. Tungkol sa love story ko. Wala pa akong nagiging boyfriend at madalas ay puro ka-talking stage lamang tuwing bakasyon.
Tapos kapag pasok ka na ay bigla na lamang manggo-ghost. Nagkaka-crush din ako sa mga kaklase ko pero hindi umaabot sa point na nililigawan ako. Hindi naman ako pangit. Sabi nga nila ay kamukha ko raw si Thea Tolentino lalo na kapag sumasayaw at ngumingiti ako. Kaya masasabi kong hindi naman ako pangit. Only child ako at kasama ko sa bahay si mama. Si papa naman ay isang OFW sa Qatar at pareho silang 40 years old. 18 years old lamang sila nung pinanganak ako at masyado pa silang bata para harapin ang buhay mag-asawa. Pero nagawa nila ng paraan dahil pareho nilang mahal ang isa't isa. Hindi po ba kapag may pagmamahal ay madali na lamang malagpasan ang bawat problema? Kaya ayon, strong pa rin ang relationship nilang dalawa, Papa Dudut. At napalaki nila akong maayos at puno ng pagmamahal. Lalo na si mama na lagi kong kasama sa bahay. Super close kaming dalawa na para kaming magkaibigan lang. Madalas nga po nakakasama ko siya sa mga trending na kanta, sayaw at maging sa prank. Sa kakasayaw. Ay, para akong hihikain sa kakalundag. Pahinga ka ng 10 minutes, ma. Tapos practice tayo uli, ah. Kasi naman baka bukas hindi na to trending. Ang bilis pa naman ng transition ng mga trending sa SOCMED. Marami pa namang ibang mga magte-trend sa susunod. Sukuha na muna natin to, ha? Pero kasi ang cute ko pag sinasayaw to. Tabunan mo na lang ng filter ang video mo. Kahit magaslaw ka pa, magmumukha ka pa rin maganda. Sige na kasi, ma. Para makagawa na rin ako ng module ko. Kung unahin mo kaya yung mga module mo, no? Hindi puro pagsasayaw ang inaatupag mo. Wow! Biglang beast mode? Mama, bakit ah? Tigilan mo na ako. Ayoko nang lumundag. Maghanap ka na lang ng ibang sasayawin natin. Di ko talaga kaya yan. Para ako nagsusumba ng 10 oras kahingal. Sige na nga. Magsasaing lang ako. Tawagin mo ko kaagad kapag may nag-doorbell, ha? Hay naku, umorder na naman online. Sumbong kita kay Papa kapag nag-video call kami sa linggo. Loka ka! Magkakabit ng telepono yung darating mamaya. Kailangang mabantayan para makabitan na tayo ng telepono. Telepono? Telephone? Yung nagre-ring ng malakas? Yes! Bakit pa? Wala naman ang gumagamit ng telephone ngayon. Puro cellphone na lahat. Nandito na kaya sa cellphone natin lahat ng kailangan? Kailangan ko yan para pangtawag sa mga opisina, lalo sa bangko. At kapag may inaasikaso sa City Hall at sa ibang government offices. Sasayang ka lang ng pambayad dyan, ma. Porque alam mong OFW si Papa kaya lustay ka, ha? Joke! Tumigil ka nga, Missy. Alam mo bang dahil sa telepono kaya kami nagkakilala ng Papa mo? Dahil ba sa telephone kaya nabuntis kayo ng maaga ni Papa? Hoy, walang ganyan. Meron kaya? Hello, ito ako. Living proof na maaga niyo akong ginawa. Chos. 16 years old kami nung naging jowa ko ang Papa mo, no? Tapos after 2 anniversaries, boom! Lumabas na ang bouncing baby girl niyo and that's me. Kahit naman maaga ka naming nagawa at wala sa plano, naging maayos naman kami sa'yo, lalo ng Papa mo. Joke lang naman yun, ma. Mas sensitive ka pa sa akin, ako nga tong Gen Z. Ay nako, pag nalaman mo kung paano kami nagkatuluyan ng Papa mo, baka makigaya ka na rin sa amin. Pero, hindi ka pwedeng magpabuntis ng maaga, ha? Yun ang wag mong gayahin. Paano po ba kayo nagsimula? Meron kasi akong song hits dati. Doon ko nakuha ang number ng Papa mo. Song hits? Bago pa magkaroon ng internet, siyang kami umaasa sa mga lyrics at chords ng kanta na sumisikat sa radyo, lalo na sa mga mahihilig maggitara. Binibili yon mga 15 to 30 pesos. Depende sa mga kanta at kung sino yung nasa cover ng song hits. Parang magazine pero puro kanta ang laman. Kung puro kanta ang laman, bakit nandun ang number ni Papa? Kasali ba sa chords?
Sa last page kasi noon, may mga nakaprint na sweet messages sa mga jowa. Tapos yung iba naman, naghahanap ng ka-phone pal. Saktong si papa mo naghahanap ng ka-phone pal at pasado ako sa tipo niya ng ka-phone pal. Kaya tinawagan ko siya. Nak, si Mama. Siya pala talaga nag-first move kay Papa. Ang papa mo kaya ang unang gumawa ng move. Siya tong naghahanap ng ka-phone pal eh. Nakita ko, tumawag ako, and we lived happily ever after. Chos! After tawagan ni Mama ang telephone number ni Papa na pinost nito sa song hits ay doon na sila nagsimulang maging magkaibigan. Friends lang daw sila nung simula at noong nagkapalagaya na ng loob ay nauwi na yon sa ligawan. Hindi raw sila kagad nakitang dalawa papadudot at nakontento lamang sila na magkausap sa telepono. Kahit na hindi naman sila malayo sa isa't isa. Meron daw thrill na mafe-feel kapag boses lamang ang naririnig mo sa tao. Nawawala raw yung judgment sa itsura dahil kontento ka nang nakakausap siya kahit na hindi mo pa siya nakikita. Para sa akin ay malabo yun. Ang hirap naman na hindi mo nakikita ang nililigawan o nanliligaw sa'yo. Hindi naman po sa pagiging mapanghusga at mapili sa itsura pero iba pa rin kasi yung nakikita mo yung mukha niya, hindi ba? Yung nakakaharap mo mismo at hindi lang bumabase sa boses kung jojowain o totropahin mo siya. Mabuti na lamang at napunta ako sa bagong generation. Hindi ko napagdaanan ng mag-overthink kung ano ang itsura ng nakakausap ko sa telepono. Kaya lang sa generation namin ang hirap makahanap ng true love. True love na madalas ay natatagpuan sa mga magulang at lolo't lola natin. Bibihira nang makahanap ng ganon. Siguro yung epekto ng makabagong panahon. Doon ako napaisip, paano kung gayahin ko ang love story ng magulang ko? Nang maipakabit na ang ang telepono namin, ay sinubukan ko mag-dial ng iba't ibang number. Pero madalas ay wrong number at yung iba naman ay puro masusungit na babae ang sumasagot. Nawalan tuloy ako ng pag-asa, Papa Dudut. Masubukan nga tong telephone. Makatawag nga. Hello? Hello po. Sino bang hinahanap mo? May binata po ba kayo dyan? Bakit ka naghahanap ng binata rito? Aasawahin mo? Getting to know each other muna, Me. Lola. Kayong mga kabataan, paghaharot ang inuuna. Walang binata rito. Isa lang ang anak ko. 50 anyos na at pamilyado. May apo kayong binata. Mga 20 years old hanggang 25 po. Single and ready to mingle? Ay nako, magtatahi pa ako ng shorts ng anak ko. Sa iba ka na lang manggulo. Sige na, sige na. Di don't. Che. Hello? Hello? Andyan po si Michael? Michael? Opo, pakisabi naman si Sid. Maniningil lang sana ng inutang niya. Kailangan ko na kasi ng pera. Nako, same. Kailangan ko rin ng pera. Pwede ba siyang makausap? Gusto ko sana magkausap kayo para makasingil ka na. Kaya lang, wrong number ka eh. Sorry. Ito kasi yung binigay niyang number. Wala pa siyang cellphone number? Mas madali mo siya makakausap doon. Nawala raw kasi yung cellphone niya. Kaya telephone number niya yung binigay sa akin. Parang ganyan naman lagi pag tumatakas sa utang, no? Ililigo ka palalo, wag lang mapush magbayad. Tama ka eh. Ano ulit pangalan mo? Missy ang pangalan ko. 22 years old, single. Ako naman si Sid. Ilang taong ka na? Single, married? It's complicated? May ka-talking stage? Ilan na ang nag-host?
Single at hindi komplikado. Wala pang nag-host at mas lalong walang balak gawin. Ka-talking stage. Parang sa ngayon, ikaw pa lang tong babaeng nakakatok ko. Uy, ano ba yan, kuya? Landi na agad, wrong number ka naman. Ay, hindi ako naglalandi. Sinasabayan ko lang trip mo. Ayos yan, gusto ko yan. 5-star review ka sa akin. Kumusta ka naman? Okay lang ba makipagkwentuhan muna sa'yo? Pangtanggal lang ng inis dun sa nangutang sa akin. Walang problema, hindi naman ako busy eh. Tsaka naghahanap talaga ako ng ka-phone pal. Phone pal? Meron pa rin bang ganun ngayon? Parang maling henerasyon ka. Gusto ko kasi maranasan yung old school. Harut-harutan sa landline. Ah, gusto mo ng kaharutan. Hindi naman kaharutan lang, phone pal. Yung makakausap ko talaga ng maayos at mapagsasabihan ko ng mga nangyari sa akin at mga sikreto kapag medyo deep na yung friendship or relationship. Gets? Gets ko naman. Nakakatuwa ka naman. Hindi lahat ng Gen Z gusto ng ganito ha. Gusto nila laging nakaka-video call yung crush nila. Ibahin mo ko. Gusto ko mysterious. Pwede ka ba sa ganito? G ako dyan. Para kunwari, nasa 80s or 90s tayo. Ang saya nito. Hindi ko inaasahan na noong mga oras na yon ay makikilala ko si Dexter. Wala pa akong masyadong tinatanong sa kanya sa first talk namin. Gusto ko kasi na habang tumatagal ay doon ko siya makilala. Yon kasi ang nakwento ni mama sa akin. Hindi minadali ng parents ko ang pagkakakilala nila. Hindi katulad sa panahon ngayon na kasing bilis na ng pagbabago ng technology ang ligawan. Kaya mabilis ding natatapos dahil hindi pa nila nakikilala ng maayos ang mga nakakaligawan nila. Kaya sinabi ko sa sarili ko na I'll take it slow. Kasing slow ng simula ng love story ng parents ko. Mabagal man pero may pinuntahan. Hindi ko sinasabing jojowain ko na kaagad si Dexter ha, Papa Dudut. Gusto ko lang noon na ma-experience yung na-experience ng magulang ko sa paggamit ng telepono. Kung magwo-workout man kami ni Dexter, edi masaya. Kung hindi, edi tatanggapin ko na lamang na hindi ako para sa telepono. Para ako sa cellphone at para ako sa social media. Naaliw ako makipagkwentuhan kay Dexter, Papa Dudut. Matalino siya at marami akong natutunan sa kanya. Napapatawa niya rin ako. Nagustuhan ko rin ang voice niya dahil parang tunog opa. Malamyos ang tunog, heartthrob, parang DJ sa radyo ang boses niya. Nakakaaliw at nakakaadik. Tumagal siguro ng halos 2 oras ang pag-uusap namin. Hindi pa sana yon matatapos kung hindi biglang nag-doorbell si mama para sunduin ko siya sa gate. Namalengke kasi siya. Nabitin tuloy ako sa usapan. Ang nakakainis pa ay hindi ko nakuha ang number ni Dexter dahil naibaba ko na kaagad ang telepono. Kaya naman nung gabi nagdasal ako na sana itawagan akong muli ni Dexter. Humingi po ako ng sign. Kapag tumawag siya ulit, trip niya ako. Kung hindi naman, edi thank you. Next na lang siguro. Ganon dapat ang atake sa life. Move on ka agad kung hindi mag-work, hindi ba? Pero sana'y tumawag pa rin siya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Mula nang nakausap ko si Dexter ay lagi ko nang binabantayan ang telepono namin. Panay ang hiling ko at dasal ko na sana'y tawagan niya ako ulit. Pagkatapos ng klase, nagmamadali na akong umuwi ng bahay para makatambay na sa pwesto ng telepono namin. Nakahanda na rin ang merienda ko habang naghihintay sa tawag ni Dexter. Napansin ng mga kaklase at friends ko ang pagmamadali ko lagi na makauwi sa bahay. Nagtatampo na yung friends ko kasi hindi ko na sila nakakasama sa pagsasayaw o pagpatol sa mga trending na sayaw o kanta. Dati kasi ako lagi ang leader nila sa paghahanap ng mga trending, sa akin nakatoka yon. Pero mula nung nakausap ko na si Dexter ay hindi ko na yon ginawang priority. Priority ko nang makauwi lang ng maaga after ng class at saka mag-abang ng tawag niya. Nakakainis lang kasi hindi pa rin niya ako tinatawagan. Feeling ko noon napilitan lamang siyang makipag-usap sa akin
para hindi naman nakakahiya na inabala niya ako dahil maling number ang tinawagan niya. Pero halos 2 oras kasi kaming nagkwentuhan. So feeling ko ay may something sa amin. Feeling ko ay interested siya sa akin, Papa Dudut. Kung sana lang ay nakuha ko ang number niya bago natapos ang tawag namin. Nainis tuloy ako sa sarili ko pero hindi ako nawala ng pag-asa. Nagabang pa rin ako at minsan ay nagdasal ako na sana kahit na ma-wrong number ulit siya at matawagan ulit ang telepono namin. Ganon ko kagustong makausap muli si Dexter. Ewan ko ba, may pull talaga akong nafe-feel noong nagkausap kami. Feeling ko ay soulmates kaming dalawa. Napansin na rin ni Mama na lagi ako nakatambay sa telepono. Lalo na't bihira na rin akong tumutulong sa mga gawaing bahay kasi nga ay mas gusto kong nakatitig lamang sa telephone namin, Papa Dudut. Oh, akala ko ba maling desisyon na nagpakabit ako ng telepono, ha? O yun, hindi ka na makaalis-alis sa tabi ng telepono. Kulang na lang itabi mo na rin hanggang pagtulog. Pwede po bang i-transfer ko sa room ko, Ma? Aba hindi! Ako nagpakabit niyan at mas kailangan ko yan kesa sayo. Sino bang inaabangan mo tumawag sayo? Mga kaibigan mo? Hindi po. Wala namang telepono mga yun. Eh, sino nga? Papagalitan mo ko eh. Kahit hindi mo sabihin, pagagalitan pa rin kita kasi hindi ka na halos tumutulong sa mga gawaing bahay. Ewan ko, Missy, pero kapag naapektuhan ng grades mo dahil dyan sa kakadikit mo sa telepono natin, malalagot ka talaga sa papa mo. Si Mama naman, kontrabida sa love life ko. May love life ka na? Boyfriend? Ano pangalan? Taga saan? Sino mga magulang yan? Ilan ang alaga nilang aso? May pusa? Anong kulay? Ang dami na agad tanong. Ano to, Senate hearing? Sabihin mo sa akin para makilatis ko. Wala ka pa makikilatis. Once pa lang naman kami nag-usap. Sa telepono? Hindi, sa rice cooker. Missy! Huwag mo kong isusumbong kay Papa ha. Sa atin lang muna to, baka ma-jinx eh. Alam mo naman si Papa ang galing mang evil eye. Sabihin mo na bago ako mamalengke. Kasi may na-wrong number nung nakaraan. Sid ang pangalan, 25 years old. Pogi yung boses. Yung itsura? Hindi ko pa masabi. Hindi ko pa kasi siya nami-meet. Once lang kami nakapag-usap nung na-wrong number siya. Halos 2 hours kami nag-usap, Ma. May kilig? Konti. Feeling ko, magiging magandang love story namin. Isang beses mo pa nga lang nakausap. Tapos hindi na umulit. Anong love story yung pinagsasabi mo dyan? Si Mama naman. Mas malakas ka pala mang evil eye kesa kay Papa eh. Pag-inggit, pikit. Bakit naman ako maiinggit sa'yo? Kontento na ako sa love story namin ng papa mo. At least sa akin, araw-araw tumatawag nun ng papa mo. Ikaw? Ngayon, araw-araw pa rin ba? Malamang busy na siya. Hindi na consistent si Papa sa'yo, hindi ka na love. Pwede kitang isumbong sa papa mo kapag tumawag siya mamaya, humanda ka. Joke lang, Ma. Ikaw nga tong naunang mga asar dyan eh, tapos ikaw din pala yung unang mapipikon. Hindi ako nangaasar, no? Sinasabi ko lang yung totoo. Hindi pa love story yan kung isang beses mo palang nakausap tapos wala nang follow-up. Gets? Panira ka talaga minsan ng pag-asa, no? Sige ka, kapag tumanda akong dalaga, forever kitang sisisihin. Ma, siya na nga kayang tumatawag? Anong sasabihin ko? Sabihin mo, hello. Ang helpful ah. Tatanong ko ba sa kanya kung anong paborito niyang gulay? Ilan sila magkakapatid? Sino ang favorite niyang kapatid? Sino yung kapatid na ipapakain niya sa shark para makasurvive? Alam ko na. Itatanong ko kung anong motto niya sa buhay and why. Sagutin mo na! Natutuliro na ako sa pagre-ring at boses mo eh. Hello, good afternoon. This is Missy. Wow, very demure. Very mindful. Very cutesy. Shh! Ay, sorry po. Wrong number po. Bye. Wrong number na naman? Nagtatanong kung nagbebenta raw ba tayo ng kambing and how much. Ano na? Napatawa na lang si Mama sa na-experience ko, Papa Dudut. Kahit ako ay gusto ko na ring matawa noon. Bakit ba kasi ako umaasa noon na tatawag muli si Dexter?
Bakit ba ako umaasa na mauuwi sa nakakakilig na love story ang nangyayari sa amin? Isang beses lang naman kami nagkausap. Masyado pang maaga para umasa. Napansin ni Mama na nalungkot ako kaya tinigil na rin niya ang pagbibiro. Inaya niya akong lumabas para bumili ng ice cream. Kahit na wala akong gana noon ay sumunod pa rin ako. Gusto ko lang makalayo kahit ilang minuto lang sa telepono namin. Marami ako nasayang na effort at time sa kakahintay sa tawag ni Dexter. Ayaw ko nang magsayang pang muli. Charge to experience na lang, sabi nga ng nabasa kong post ng isang sikat na vlogger na pinafollow ko. Baka naman may susunod pa rin sa akin, Papa Dudut. Naisip ko na nagdedelu ako. Baka meron pang isang marong number at yun na ang forever ko. Sa mga sumunod na araw ay hindi na ako umasa pa sa tawag ni Dexter. Hindi na rin ako nagbantay sa telepono. Nagbalik loob na ako sa pagsasayaw at pagkanta ng mga trending sa social media. Kahit papaano ay nakalimutan ko na nga si Dexter. Hanggang isang hapon pagka-uwi ko ay may inabot na papel si Mama sa akin. Sa pagtingin ko ay number yun ni Dexter. Ang akala ko ay pinaprank lang ako ni Mama. Pero sinabi niyang tumawag si Dexter at hinahanap daw ako. At binigay na lang nito ang number niya para tawagan ko siya kapag nakauwi na ako from school. Abot hanggang sa rings ng Saturn ang kilig ko. Hindi pa man din ako nakakapagpalit ng lapitan ko na ang telepono namin para tawagan ang number ni Dexter. Si Mama naman, para mabigyan ako ng privacy ay pumunta muna para makipagmaritesan sa kapitbahay namin. Nakatatlong ring ang telepono nila Dexter bago niya yon sinagot. Kumabog ng malakas ang dibdib ko. Kakaibang kilig yun, Papa Dudut. Kala ko hindi ka natatawag. Parang inaabangan mo ang tawag ko ah. Hindi ah. Okay lang. Sinumbong ka na ng mama mo sa akin. Akala raw niya hindi na ako tatawag sa'yo. Inaabangan mo talaga ang tawag ko. Bakit ikaw? Hindi mo inaabangan na makausap ulit ako? Ibibigay ko ba ang telephone number ko kung hindi? Ilang linggo mo kaya akong ginost, no? Nakitawag lang kasi ako dati sa tindahan. Bakit ka tumili? Alam mo ba, si Mama ko nakikitawag lang din sa telepono ng tindahan dati para lang makausap si Papa. Sabi niya 5 pesos per 3 minutes ang bayaran. Ang galing naman. Parang nauulit ang kwento nila sa atin. Kaya nga eh. Pero huwag kang mag-alala. Hindi na ako makikitawag sa tindahan para makausap ka. So, hindi mo na ako tatawagan? Ayoko magtampo pero gusto kong i-validate tong feelings ko. Hindi mo muna ako pinatapos. Ang ibig kong sabihin, hindi ko na kailangang makitawag pa sa tindahan. Kasi nagpakabit na ako ng telepono. Para makausap ka. Unlimited. Hindi per 3 minutes lang. Ginawa mo yon for me? Modern day Prince Charming ka talaga. Pero pasensya ka na talaga ha. Kung napaghintay kita ng 1 linggo. Nagkaroon kasi ng problema dun sa nagkabit ng linya ko. Ang hassle. Hayaan mo na. Ang importante, nakakapag-usap na tayo. Tatawagan mo ulit ako ha? Oo naman. Sabihin mo lang kung anong oras kita pwedeng tawagan. Ako na ang mag-a-adjust. Lagi lang naman ako rito sa bahay. Work from home kasi ako. Marami akong time for you. Gusto ko yan. Love language ko kasi ang quality time. Pero matanong ko lang. Okay lang ba sa'yo na sa telepono lang tayo nakakapag-usap? Ayaw mo bang magkita muna tayo? O kaya mag-usap sa cellphone or Facebook man lang? Ayoko. Gusto ko nga nitong usapan natin sa phone eh. Tunog mysterious. Ayaw mo ba? Hindi naman. Iniisip lang kita. Mas bata ka kasi sa akin ng 5 years. Feeling ko mas gusto mo yung ligawan sa Facebook tulad ng iba. Liligawan mo ko? Pwede ba? Oo naman! Nagtatanong ka pa? Para saan pa ang ilang linggo na paghihintay ko sa'yo kung babasterin din pala kita?
Para naman akong crazy nun. Hindi ko alam pero kinilig ako bigla. Ganito pala yun. Ang sarap sa pakiramdam. Parang may nangingiliti ng lungs ko. Ay, hindi ka pa ba nakaka-experience ng kilig? Wawa naman. Busy kasi sa trabaho at sa parents ko. Parang wala akong time para makaramdam ng kilig. Hayaan mo, bigyan mo lang ako ng time at ako nang bahala magpakilig sa'yo. Deal? Deal! Kumain ka na po? Ang simpleng linyang kumain ka na po. Pero iba ang atake at kilig noon sa akin. Gets ko na tuloy yung mga memes sa Facebook na laging ginagamitan ng linyang ito, Papa Dudut. Effective pala siya. First time na may nagtanong sa akin ng kumain ka na ba? Maliban kay mama. Kahit friends ko ay walang pakialam kahit mangisay pa ako sa gutom. Pero si Dexter ay naramdaman ko ang sincerity nung tinanong niya kung kumain na ba ako. Dagdag 12 points siya ron, Papa Dudut. At mas lalo lang nadagdagan ng points niya sa akin nung kinantahan niya ako habang magkausap kami sa telepono. Pinipigilan ko lang na tumili dahil baka isipin niya patay na patay ako sa kanya, which is true naman. Pero it's too early na ipakita yon sa kanya, hindi ba? Kunwari, dalagang Pilipina ako ng 80s. Ang exciting talaga, Papa Dudut. Hindi muna pala ako nagkwento kay mama tungkol kay Dexter. Gusto ko munang solohin ang nafe-feel kong saya. Araw-araw kami nagkakausap sa phone ni Dexter at nagbalik na naman ako sa pagmamadaling makauwi ng bahay. Nakalimutan ko na naman na ako nga pala ang leader ng mga kaibigan ko sa pagpatol sa mga trending sa social media. Mas inuna ko talaga ang love life ko kesa sa kanila na normal naman sa panahon ngayon. Kahit naman friends ko, nakakalimutan nila ako kapag may mga boyfriend na sila. Saka lang sila bumabalik sa akin kapag break na sila. So bakit hindi ako gumanti? Lalo kung magiging happy naman ako sa pagganti, hindi ba? Ang saya talaga na ma-in love, Papa Dudut. Lalo na kung mutual kayo ng nararamdaman. Hi pag-ibig, bakit ngayon ka lang dumating? Tadhana, bakit late mo ring pinarating si Dexter sa akin? Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Umabot na kami ng 3 buwang magkausap ni Dexter, Papa Dudut. At aaminin kong na-fall na ako sa kanya. Alam kong ganon din siya sa akin. Lagi niyang pinaparamdam sa akin na gusto niya ako. Pero hindi ko pa siya sinasagot at gusto kong mas makilala pa siya. Yung hindi ko pagsisisihan sa huli. Ayokong magmadali na sagutin siya kahit na excited na ako sa part na magiging official na kaming dalawa. Sinabi ko na papaabutin ko ng 6 months ang ligawan namin at doon ko siya sasagutin. Bale, binabantayan ko pa rin kasi noon kung may ilalabas siyang red flags. Pero so far naman ay green flag siya all the way. Hindi pa rin kami nagkikitang dalawa, Papa Dudut. Nag-decide kami na kapag sinagot ko na siya ay doon na lamang kami magkikitang dalawa. Pinaghahandaan ko rin kasi yon. Medyo nagkalaman ako the past few months dahil habang magkausap kami sa telepono ni Dexter ay panayang lanta ko ng mga pagkain. Na-enjoy kong mag-food trip kapag kausap siya. Ganon din siya. Napansin nga yun ni Mama, sabi niya ay normal daw yon kapag nai-in-love sa isa't isa. Nakaka-enjoy daw kumain na magkasama. Napangiti ako kasi ganon yung... Kaya kapag nagkita na kami, hindi ba? Ay maaaring pareho kaming chubby. Mararanasan ko na rin yung food trip ng magkarelasyon na magkasama na kami. Excited na akong dumating ang araw na yon. Pero willing to wait pa rin naman ako para sa ikakatibay ng relasyon namin. Pinayuhan ako ni Mama na hindi ko kailangang magmadali lalo't pareho pa na nafe-feel ko. Paano na lang kaming mga bata? Tama naman siya. Saka syempre ayokong sumugal kaagad lalo't pwedeng si Dexter ang maging first boyfriend and first love ko. I want to make it special, Papa Dudut. Yon ang pinangako ko sa sarili ko.
Kaya kahit medyo atat nang ma-experience ang full package ng loving relationship ay pinili ko pa rin na magtimpe, Papa Dudut. Kala ko hindi mo nasasagutin ang telepono nyo. Sorry ha, hindi ko alam na umalis pala si mama ng bahay. Wala tuloy sumagot sa tawag mo nung wala ako. Nasaan ka ba nun? Nag-alala ako eh. Baka ka ako nakakita ka na ng opa sa daan at nakalimutan mo na ako. Che! May pinag-usapan pa kasi kami para sa thesis namin ng mga classmate ko. Medyo natagalan kasi may mga binackstab pa. Mas inuna mo pa ang pagbabackstab kaysa sa akin. Huwag ka na magtampo, baby ko. Baby mo ako? Shh, kainis to. Nabigla lang ako. Ekis, babawiin ko. Saka na kita tatawagin baby kapag sinagot na kita. When kaya? Sorry, excited. Excited na rin naman ako. Kaya lang, wait pa tayo ng konti. Darating din tayo dyan. Alam ko naman. Kaya lang gusto ko na talagang makadate ka. Masolo kita. Kung magde-date na tayo, ano bang plano mo? Marami na akong naplano. Pero yung gusto ko, ipasyal ka sa mga museum sa Maynila. Ipapakita ko sa'yo na walang kahit na anong sining ang papantay sa kagandahan mo. Naks, mukhang pinaghandaan mo yung pambobola mo na yan ah. 2 weeks kong inanda yan. Purihin mo naman. Pwede na rin. Tsaka ano pa? Tapos, maglalakad tayo sa Fort Santiago. Magbabaon ako ng kape natin. Ako mismo ang magtitimpla. May binili na nga akong mga thermal flask para sa ating dalawa. Isang black at isang pink. Yung black sa'yo kasi yun ang paborito mong kulay. At yung pink naman sa akin kasi yun ang gusto ko. Gusto ko yan. Ipagtimpla mo ako ng kape. Mas gusto ko yan kesa sa mga nabibili sa mga shallow na coffee shop. Tapos, ikaw nang bahala sa biskwit ha? Kung papayag ka nga, magluluto sana ako ng adobong manok. Tapos lalagyan ko ng maraming itlog pugo at sili. Picnic tayo. Gusto ko yan ha. Picnic at adobong maanghang. Damihan mo ang siling labuyo. Paborito ko yun. Ikaw pa ba? Malakas ka sa akin eh. Tapos sa gabi, maglalakad tayo sa Jones Bridge. Maganda ang pailaw dun sa gabi. Para tayong nasa Hong Kong o Paris. Hindi pa ako nakapunta dun. Sige, puntahan natin. Bili ka ng chocolates at pulveron ha. Para habang naglalakad, may nakakain tayo. Hindi mo na kailangang sabihin yan. Bibili talaga ako. Lagi mo kayang sinasabi na paborito mo ang chocolates at pulburon. Lalo yung may kahalong durog na mani. Ay, pero magsimba pala muna tayo. Okay lang ba sa'yo? Mukha na ba akong demonyo para tanungin mo kung okay lang sa akin na magsimba? Baka lang kasi hindi mo na isali sa itinerary ng date natin. Gusto ko, hanapin mo ang pinakalumang simbahan sa Maynila. Doon tayo magsimba. Marami na kasing dininig ng mga hiling at dasal ang mga lumang simbahan. Sabi ni Mama sa akin, dasal daw ng ilang dekada ang nagpapatibay ng mga lumang simbahan. Sakto! Dadalhin kita sa San Agustin Church. Yun ang pinakalumang simbahan dun. Alam mo ba na yun lang ang simbahan na nakaligtas sa mga matitinding pagbomba ng World War II? Wow! Hindi ko alam yan ah. Kakainis ka. Oh, bakit naman nakakainis ako? Kaya ang daling ma-fall sa'yo eh kasi ang talino mo. Kahit hindi pa kita nakikita, alam kong ikaw na talaga. Ang gwapo ng utak mo, boy. Parang masama pa ang loob mo na ako na ang dawan para sa'yo. Masama lang ang loob ko kasi hindi na ako makapaghintay na makita ka. Pero alam kong kailangan ko pa maghintay. Totoo ang sinabi ko kay Dexter kaya mabilis din akong nahulog sa kanya dahil sa katalinuhan nito. Hindi kasi ako masyadong matalino. Talented ako sa pagsayaw at pagkanta pero aminadong nabibitin ng grades madalas sa school. Pero dahil kay Dexter ay natulungan niya akong makapasa sa mga subjects ko sa eskwelahan. Maski sa thesis ko ay tinulungan din niya ako. Matalino talaga siya. Lagi ko nga yung finiflex kay Mama.
Boto na nga rin si mama sa kanya lalo na noong nag-share sila sa isa't isa ng mga trivias tungkol sa Pilipinas. Nakwento ko na rin siya kay Papa pero hindi pa sila nagkakausap na dalawa. Pero binigay naman ni Papa ang blessing niya sa amin na kung sakali mang magiging kaming dalawa ay papayagan niya. Nakita kasi ng parents ko na umayos ang grades ko mula nang nakilala ko na si Dexter. Akala nila inspired lang ako mag-aral dahil kay Dexter pero ang hindi nila alam, si Dexter ang nagiging tutor ko at minsan ay siya na ang gumagawa ng mga assignments ko. Walang araw na dumaan na hindi ko naiisip si Dexter. Naging part na rin siya ng routine ko at hindi kumpleto ang araw ko kapag hindi nagre-ring ang telepono at siya ang napapakinggan kong nag-hello. Ganon na ako ka-in love sa kanya, Papa Dudut. Patuloy pa rin ang efforts niya sa akin at lagi siyang nagpapadala ng pulburon sa akin weekly at may kasama pa yung isang pink na rosas. Ano pa bang hihilingin ko sa first love and first boyfriend ko kung sakali? Kahit na hindi kami magkatuluyan, sa huli ay sigurado ako na isa ito sa mga kilig story ko pagtanda. Hindi ko na nga mahintay pa na umabot ng 6 months bago ko siya sagutin. Sinabi ko na sa kanya na gusto ko nang magkita kami. Bala ko kasi noon na sagutin siya in person para makita ko kung gaano siya kasaya na napasagot na niya ako. Tinawagan ko siya isang gabi nang hindi pa ako makatulog. Nagulat nga siya dahil siya lagi ang unang tumatawag sa aming dalawa, Papa Dudut. Nagulat ako. Bakit bigla kang tumawag? Ayaw mo ba? Gusto ko, syempre. Kung hindi nga ako makakaistorbo sa pag-aaral mo hindi ko natitigilan ang pagtawag sa'yo. Naisip lang kasi kita. Na-miss. Sakto nga kanina bago ka tumawag. Iniisip din kita. Na-miss din kita. Kanina ko pa nga ini-imagine ang totoong itsura mo eh. Sana naman. Hindi ako dehado sa imagination mo ha. Naku hindi ah. Ikaw nga tong pinakagwapong lalaki na na-imagine ko. Huwag mo naman masyadong taasan ang expectations mo sa itsura ko ha. Baka hindi ko naman mabuhat yan. Kasalanan mo naman kasi. Sobrang green flag ka. Puro magaganda lagi nakikita ko sa'yo. Paano kung may pangit kang makita sa akin? Bakit? Pangit ka ba? Uy, hindi ako pangit. Grabe, pag pangit, itsura agad. Hindi mo na itatanong pero sabi nila, malaki ang hawig ko kay David Licao ko. Sayang. Bakit sayang? Hindi ko kasi kamukha si Barbie Fortesa. Match na sana tayo. Kahit mukha ka pang talampakan at hinliliit ni Barbie Fortesa, para sa akin, ikaw pa rin ang pinakamaganda. Walang tatalo, kahit sino. Tingnan mo na! Kaya ang taas ng expectations ko sa'yo dahil dyan sa panglalandi mo sa akin. Ay naku. Awat na ba ako sa paglalandi sa'yo? Wag! Dapat nga sobrahan mo pa kasi... Kasi ano? Kasi malapit na kitang sagutin. Wala pang 6 months ha. Ayaw mo ba? Gusto ko syempre. Ako nga tong atat sa atin lagi. Magkita tayo bukas? Sunduin mo ako sa school? Hindi ako pwede bukas. Sasamahan ko magpa-check up tatay ko. Sa Friday kaya? Sakto wala na akong pasok kinabukasan. G? Hindi rin ako pwede ng Friday. Check up naman ni nanay. Bakit kaya hindi mo nalang pagsabayin ang check-up ng nanay at tatay mo sa loob lang ng isang araw? Para hindi ka na rin mapagod. Magkaiba kasi sila ng doktor. Medyo magkalayo yung mga clinic. Sa weekend? Di ba day off mo sa work pag weekend? Wala rin akong pasok. Rest day ko yon kasi hindi muna namin aasikasuhin yung thesis namin. Ano na, G? Teka, itatanong ko kay nanay kung wala silang lakad. Bakit kailangan mo pang tanungin? Para ano? Magtatanong lang ako. Ewan, gusto ko lang magtanong. Kung pagaganahin ko ang toyo ko ngayon, iisipin ko na ayaw mo akong makita. Hindi naman sa ganun. Pero mukhang alanganin din ako nitong weekend. Sige,
Ikaw na lang magsabi sa akin kung kailan ka free. Ako na lang ang mag-a-adjust. Siguro morning ng Tuesday? Teka. May klase ako ng Tuesday morning eh. Diba sinend ko naman sa'yo yung schedule ng mga klase ko? Ay, oo nga pala. Nako, Tuesday morning lang ako pwede. Paano kaya to? Ano ba nangyayari, Sid? Okay pa ba tayo? Hala, oo naman. Bakit parang iniiwasan mo makipagkita sa akin? Hindi ka naman pangit. Sabi mo nga kamukha mo si David Licauco. Wala ka ng problema sa itsura para ma-conscious. So ano na? Ay, conscious ako sa isang bagay. Sabihin mo kung ano. Handa akong palakasin ng loob mo tulad ng ginagawa mo sa akin kapag nai-insecure ako sa mataba kong pisngi at hita. Sabihin mo na. Missy. Huwag mong sabihin sa akin, may asawa ka na. Uy, wala. Sabihin mo na. Matagal ko nang gustong sabihin sa'yo to, pero natakot ako baka hindi mo ako matanggap. Kaya kitang tanggapin. Kahit hindi mo pa nga kamukha si David Licauco, tatanggapin pa rin kita. Sigurado ka? Kahit anong sabihin ko sa'yo, tatanggapin mo? Oo, kasi mahal kita. 40 years old na ako. 40 anyos. Kaedad ko ang parents mo. Hindi ako kaagad nakaimik sa inamin ni Dexter, Papa Dudut. 40 years old na siya. 40. Parang 20 pesos na pinagdikit sa wallet. Kaedad niya ang mga magulang ko. Napansin ni Dexter ang pananahimik ko noon. Mahina siyang nagsorry at sinabi sa akin na akala niya nung unang beses na nakausap ko siya ay hindi na masusundan yon. Kaya nagsinungaling siya sa akin at sinabing 25 years old na siya. Kaya lang daw hindi niya napigilan na magkaroon ng interes sa akin dahil napapatawa ko raw siya. Hindi ko alam kung paano tatanggapin ang binalita niya sa akin, Papa Dudut. Napadiin nga ang hawak ko sa handle ng telepono. Hanggang sa sinabi ni Dexter na tatawag na lamang siya ulit kapag nawala na yung pagkasya ko. Nauna nang nag-bye-bye si Dexter sa telepono, Papa Dudut. Pero ako'y hawak ko pa rin ang handle ng telepono kahit naririnig ko na ang pagkaputol ng linya. Hindi ko pa nasasabi kay Mama ang tungkol sa mga nalaman ko kay Dexter, Papa Dudut. Alam ko magagalit si Mama at baka ipaputol niya ang telepono para hindi kami makapag-usap muli ni Dexter. Panay na rin ang iwas kong makausap si Dexter habang nag-iisip ako kung ano ang gagawin. Nagpapalate ako ng uwi para hindi ko maabutan ang tawag niya at masaktuhan si Mama na makausap niya. Naguguluhan talaga ako at nalilito. Gusto kong bawiin ang pagmamahal ko para kay Dexter dahil sa mga nalaman ko pero hindi ko po kaya. Kahit kasi ganon ang mga nalaman ko ay alam kong may feelings pa rin ako para sa kanya. Hindi ko alam ang gagawin ko, mga kabarangay. Sana'y matulungan po ako ng mga listeners ninyo para makapag-decide. Issue sa akin ang age gap namin na 20 years. Ang awkward para sa akin dahil kaedad niya ang parents ko pero mahal ko na siya. At siya na talaga ang gusto kong maging karelasyon. Hihintayin ko po ang advice ninyo, mga kabarangay. Maraming salamat po. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Missy. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever!